Pare, top of the food chain, pare. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare, we're not your ordinary DJs. Tara Kape! Tara Kape! Gagi, pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Paano mo utuin ang mga ate at kuya mo kapag may kailangan ka? Oh. Uy, Gagi, pare, hindi ko kasi sila madalas mauto. Dahil? Kasi ako yung utu-uto talaga. Aminado ako dyan. Pero dinadaan ko kasi to sa positive affirmation and all. Ay pa? Sasabihin ko, ate, ang ganda mo. Oh. Oo, ate, ang fresh mo. Oh. Kahit alam kong oily siya. Kahit hagard-hagard na, Oo, no? hagard-hagard na. O kaya, hino-hold up ko sila. Yung tipong pupunta kami kunwari ng coffee shop. Awa. Tapos kasama ko si ate. Tapos order ako ng madami. Ayan. Sabihin ko, hala, nakalimutan ko. Like, super nalingawan ko yung wallet ko. Wala siya magagawa. O, dyan ka magaling. Oo. Binulgar mo ang sikreto ng mga bunso. Ikaw ba, paano mo utuin ang mga kapatid mo? Actually, baliktad. Ako kasi yung panganay. So, paano ako utuin ang mga kapatid ko? Oy, binobola ka? Hindi. Oh. Sumusunod sila sa mga utos ko. Halimbawa, sinabi ko na, uy, pakikuha nga ng ganito ko sa kabilang bahay. Oh. Susunod ka agad yan. Uy, paluto nga ng hotdog. Ayan, piprito ka agad yan. Oh. Ganyan talaga. Yun pala, merong kailangan. May kailangan. Kaya nakakatakot maging mabuti sa panahon ngayon eh. Lagi may kapalit eh. Legit yan. Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng mga matanda. Ay. Matanda kasi yung ate ko. Na mga mas matandang kapatid! Tara Kape! Tara Kape! Tagal-tagal na, di pa rin nagsasabay. Ayan po na tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga historians. Oy, Ate Jessa, saan ka na naman pupunta? Di ba sabi ni nanay at tatay bawal lumabas ngayon? Hoy, huwag kang maingay, Mar. Ikaw ang daldal mo. Eh, bakit ba? Susumbong kita! Nay! Huwag ka maingay. Ito kaboses mo si Damulag. Huwag ka maingay. Subukan mo, Mar. Naman. Natatandaan mo nung nakarang araw. Oh. Kala mo hindi ko alam, ha? Ano? Nanonood ka ng mga gold videos. Oh. Oo, yung mga kumakaldag-kaldag tapos umaalog-alog sa No. TikTok habang nag-online class ka. Sige, Oh. susumbong kita kay nanay. Hindi naman yung totoo ah! At saka nung nakaraang linggo, nung Lunes. Oh. Kala mo di ko nakita? Di mo inubos yung almusal mo. Oo, pinakain mo lang kay Kamuning. Ay, baka gusto mo isumbong kita kay tatay. Masinturon ka nun. Oo na. Basta bahala ka na ate pag napagalitan ko. Sige na. Hindi na susumbong. Ayan. Mga historians, yung talagang halungkat sila ng kasaysayan mo. Totoo, nagkakalkal sila ng mga kasalanan mo para masunod yung gusto nila. Oo, Gagi, pare. Naalala ko tuloy yung kapatid kong lalaki. Magkasunuran lang kasi kami. Kapag gusto ko siyang i-blackmail, yun talaga yung sasabihin ko. Sige kuya, nakita kita, nanonood ka ng ball. Yeah. Susumbong kita. Uy, meron din ako nakita sa bahay namin nasa lagayan ng brief. Yan. Hanggang ngayon hindi ko alam kung sa kapatid ko ba o sa tatay ko. Ano to? Gold ng Snow White. Disney princess naman pala. Oo, pero nakahubad. Ay, nako. Anyway, that's number 1 pa lang. Punta naman tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadua, ito ang mga CEO. Jessa! Anak! Yes, Nay. Opo. Aalis ako A-attend ako ng PTA meeting ni Mar. Sige Ikaw po. na muna bahala dito sa bahay. Yung mga hugasan mo at yung mga sinampay, isampay mo. Tama naman, di ba? Medyo makulimlim, sakto. Ay, sige po, Nay. Akong bahala dyan. Got you. O siya, sige, alis na ako. Bye! Bye-bye, Nay. Bye. Ay, Mar! Mar! Lakas ng boses mo. ML ka na naman. Halika nga dito. Ano? Anong ano? Narinig mo yung sabi ni nanay, ha? Hugasan mo daw tong mga plato dito. Ito, hugasan mo to. Tapos yung mga sinampay, magsampay ka daw. Tapos maglaba ka na rin. Ate, sa'yo inutos yung sampay na isampay eh.
Nagrereklamo ka. Nagrereklamo ka. Sino ba panganay sa atin? Di ka sure. Yan ka na naman, te. Oo na, ako na lang balagi. Ayan. O siya, gisingin mo ako, Mara. Pagtapos ka na. Sana di ka na magising. Ano? Hoy! Ito na naman po. Nicole! Hala. Kanina pa siya! Nakakatakot talaga, Diyos ko. Ang aga-aga ng Halloween natin. Oo. Pero in fairness, ang ganda talaga ng makeup ni Ma'am Lunel. Ma'am Nicole, Nakakatakot. I Wow. swear. Pero ganyan yung reflection ng mga kapatid mong mahilig mang trip. Kaya nga, mga prankster. Mga pranksters talaga. Oo, nakaka-excite tuloy yung Halloween. First Halloween ko dito if ever. Kaya nga, nakaka-excite. Humanda ka na sa mga gagawin ko para Ay, sa'yo. Uy, pero mga CEO, feeling sila yung may-ari ng bahay and all. Ayan, usually ganito mga panganay. Katulad mo. Oo, syempre, loud and proud. Oo. Yan yung mga tipong inutos sa'yo. Oh. Pero ipapasa mo kay bunso and all. Ayan. And syempre, kami naman vulnerable, kind, and giving. Susunod lang talaga kami and all. Hindi, sige. Ikaw ang bida sa storya mo. Naman, kaya favorite kami ng mga magulang namin. Di sige. Pero mga panganay ang nagbibigay ng pera, so hindi ka sure. Oo, kayo yung nauna, so kayo ang kayo ang testing ground. Ayan, guinea pig. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at kung gusto mo makita ang mga makeup ng mga zombie Ayan, DJs. oo. Malapit na ang Halloween no? Abangan mo yan sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials yan mga broskies at Konyo Bicolano. Huwag nyo rin kalimutan kami sa Love Radio Manila sa lahat ng mga social media accounts namin. Ayan. O siya, kabisyo, makakasama nyo ba kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Meow. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena.